Our church is a growing church. And praise God for that. But there's a reality. Meron pong isang realidad na gusto kong mapansin nyo. Not everyone is growing. Yung church natin, lumalago. Lumalaki. Umuunlad. Subalit, hindi lahat ng mga miyembro ay lumalago. Yung iba, left behind, nagpapaiwan. Di ba? Yung iba, they complain about the growth. Yung iba, sabing ganyan, ayaw ko na sa church natin, masyado nang malaki. Gusto ko yung church na napapansin ako. Alam nyo, when there are Christians who think like that, I give them the benefit of the doubt. Wala naman siguro silang masamang isip against about the church. Kaya lang, these are people who would like to have circle of friends. Mga kapatid, sa ganitong klaseng church, you do not need a circle of friends. You need to expand your relational friendship. Oh, yan ang dapat yung maintindihan. Okay? So, again, yung iba, naiwan na. Oh, yung iba, on time. Sila, hindi pa. Pero, darating din ang time. Sana, hindi after dumating ang Panginoon. Sana bago dumating ang Panginoon, on time na kayong mag-church. Yung iba, kita mo, sa church natin, 80% ng crowd na to, present na sa prayer meeting. Yung iba, wala pa rin. Kahit anong pukpuk sa pulpito, kahit anong emphasis ko dyan, they are left behind. Yung iba, they complain about the growth. Okay? Yung iba, distracted. Oh, nandyan naman pag linggo, pero Lunes hanggang Sabado, wala siyang commitment sa kanyang Christian life. Wala siyang commitment sa church. Parang sabi niya, pwede bang attender lang ako? O di i-retract natin yung membership mo. Huwag ka munang member, attender ka lang muna. Ngayon, pag ready ka na uli, o di sige, maging member ka uli. Gusto mo yon? Di pwede yon, di ba? Kasi Panginoon ang nagdagdag sa iyo eh. God added you to the church. So, ibig sabihin, ang dapat nating ayusin ngayon ay yung ating mga sarili. Kaya ngayong umaga, gusto ko kayong turuan how to thrive in a growing church. Yun. How to thrive in a growing church. Ang ibig pong sabihin ng thrive, lumago at umunlad. Now, pwede rin naman sana na ang preaching ko ngayon, how to thrive in a dying church. Hello? Anong gusto niyo pong church na kinabibilangan? Growing church or dying church? Mas madaling mag-grow sa church na ang environment may paglago. Mas madali kang mahamon mag-prayer meeting kung nakikita mo ang karamihan, nag-a-attend. Pero kung nasa dying church ka, 200 ang miyembro, prayer meeting, sa 10, parang hindi ka ma-encourage mag-prayer meeting, di ba? It is more difficult to thrive in a dying church. That's why, praise God, we are in a growing church. So let me help you how to thrive in a growing church. Okay? Ngayon, ang susi, mga kapatid, para ikaw ay lumago sa katulad ng HBBC Ministries na lumalago, napakatinding paglago. Ang susi ay hindi lamang po activity. May ginagawa. Tama yon, may activity. Ang susi po, maturity. Kaya ngayon, Pastor, akala ko ba tapos ka na? Walang katapusan ang pagtuturo ng maturity. So, ngayon po, tatalakayin ko sa inyo the marks of maturity.
Okay? Marks of maturity. Alam niyo po, ang maturity, hindi po yan nasusukat sa panahon. Because you can be 30 years old, but your mentality is 13 years old. Pwedeng ikaw ay 50 years old sa iyong kaha o katawan, pero yung software na utak ay 15 years old pag mag-isip. Kaya maturity is not measured by time. Naunawaan po ninyo? But maturity is measured sa tatlo na akin pong ibabahagi sa inyo ngayong umaga. The marks of maturity. Amen po ba? Okay. Number 1, ang una na marker pag nagmamature ka ay ito. You are rooted in the Word of God. Yan ang una. You are rooted in the Word of God. Ang kahoy po, ang nagdedetermina ng kanyang maturity ay hindi lang po yung laki ng kanyang trunk o stem, kundi yung kanyang ugat. Yes, because for a tree to grow higher, its root must grow deeper. So for us believers to grow in our Christian life, our roots must grow deeper. Ayaw po ng Panginoon na may kanyang mga anak at miyembro na wala po silang biblical foundation. Kasi po, ang sabi dito sa Ephesians 4:14, that we henceforth be no more children. Huwag daw tayong manatili sa kalagayang bata that is tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive. Basahin ko sa Tagalog. Pakinggan nyo. Upang tayo'y wag nang maging bata pa. Pakisabi mo ka sa katabi mo, grow up. Yan. Sige na, wag kayong mahiya. Oo. Nag-toothbrush ba kayo? Huwag kayong mahiya. Sabihin mo sa katabi mo, grow up. Very good. Sabi rito, huwag na tayong maging bata pa na napapahapay dito't doon at dinadala sa magkabi-kabila ng lahat ng hangin ng aral. Okay? Sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao, sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian. Now, listen to me. Ang gusto ng Panginoon, bawat isa sa atin, sa kaka-attend natin ng mga service, linggo, Merkoles, may discipleship groups pa tayo, may mga fellowship groups pa tayo in the middle of the week. At wala tayong pagtitipon na walang preaching. Amen po ba? Ang nais ng Diyos, hindi ka lang magaling makinig. Sa pakikinig mo, nagkakaroon ka dapat ng biblical foundation sa buhay mo. Na ang lahat ng mga ginagawa mo, pag tinanong ka, bakit mo ginagawa yan? Ang isasagot mo, sabi ng Biblia. Kaya sa pag-a-attend nyo, unti-unti, na ang ibinibigay at itinuturo namin sa inyo, ay ang pundasyon ng salita ng Diyos. It is not what they say, because that is tradition. Diba? Tignan nyo. Ang iba, bakit naman po kayo? May atang, may alay sa patay, may pansit, may hinyebra, may malboro. Bakit po? Ano sagot ng mga matatanda? Sabi nila, ayun ang ginawa nila. Hello? Bakit po kayo nananalangin ng 9 na araw? Para saan po yan? Para daw yung kanyang kaluluwa nasa purgatorio, maahon at pumunta na sa langit. Saan po nanggaling yung paniniwala nyo? Sabi nila, it's not what they say, because that is what? Tradition. Kaya pag ikaw ay tinanong, ba't mo ginagawa yan? Sabi nila, mali. Hello?
Now, it is not what seemeth right to you. Hindi yung sa paningin mo maayos. Because that is opinion. Pag ikaw ba karpintero, naglagay ka ng hamba dahil may gagawin kang poste, gagamitin mo lang ba ang paningin mo to determine the rightness of that poste? Hindi, di ba? Sasabihin mo ba, sa tingin ko, nalintig. Oh. Kaya nga yung iba, measure twice, cut once. Bakit? Because you do not use your eyes to determine what is right. Oh. Kaya nga, minsan, dyan tayo nadadaya eh. Ginagamit nyo ang mata nyo sa kakapanood ng social media. Anong laman ng utak mo ngayon? Sila. Anong tawag doon? Opinion. It's not what you think is right. Hindi yung, sa tingin ko. Ang tawag doon, opinion. Dapat pagka tinanong ka, ba't mo ginagawa yan? Hindi yung, kasi tingin ko tama to eh. Hindi ho ganun. Amen? Makita mo yung mga mayayaman. Tingin ko sila yung mga nakaabot na sa buhay. Tingin mo lang yun. Suriin mo ang Biblia, makikita mo, empty ang buhay ng mga yan. Makita mo yung mga classmates mo, nag-post sa Facebook, ang sasaya. Sabi mo, tingin ko, sila na yung talagang masaya. Ako, Kristiyano, malungkot. Tingin mo lang yun. That's why it's not what you think. Because that is opinion. Number 3, it's not what you feel. Because that is emotion. Oh, ba't mo ginawa yan? Kasi pakiramdam ko, ito yung tama eh. Hindi po tayo magbabase sa pakiramdam. Sabi nila, follow your heart. Do you believe that? As far as the Bible, no. Because your heart may depekto. May sinful nature. You cannot trust your heart. You cannot rely. Kaya kayo, mga binata, dalaga, ba't siya? Tumibok yung puso ko eh. Di ba? So you made a decision based on your emotion. Next, it is not about the stress of life. Ba't mo ginawa yun? Stressed ako eh. Bakit? Na-pressure ako. Ba't yun ang ginawa mo? Paano? Hindi ko kaya yung problema ko. It's not the problem because that is situation. Kaya mga kapatid, pagdating sa buhay, ang dapat pundasyon ng isip mo at plano at pasya ay hindi po tradisyon, hindi opinyon, hindi emosyon, hindi sitwasyon, dapat revelasyon. Pag sinabing revelasyon, hindi po yung anong sinabi lang ng Diyos sa akin kagabi. Hindi po, kundi anong sabi ng Biblia. Because the Bible is the revelation of God to men. Mga kapatid, ulitin natin. Masarap yung punto na yon. Hindi po magbabase sa tradisyon o sa opinyon o emosyon o sa sitwasyon, kundi sa revelation. Kaya nagmamature ka kung hindi na po emotion ang pinakikinggan mo lang. Kung hindi ka na pinapadaya sa mga barkada mong sugarol, manginginom, bulakbol, kung hanggang ngayon napapabarkada ka pa, that's a sign of immaturity. Kasi pinapadala ka eh. Hindi mo alam na mali o kaya alam mong mali, sasama ka pa rin. Immaturity. So one of the signs and marks of maturity ay meron ka ng biblical foundation. Hindi ka shallow, kundi deeply rooted. Meaning to say, when you are asked, why do you do what you do? What's your answer? Sabi ng Biblia. Ba't kayo? Wala na yata kayong natirang pera sa inyong pamilya, binigay nyo na lang lahat. Anong sagot mo? Sabi kasi ni Pastor, mali. Dapat, sabi ng Biblia. Oh. Bakit kayo? Sobrang devoted kayo dyan sa church nyo. Wala ba kayong mga pamilya? Wala ba kayong mga trabaho? Hindi ba priority din yan?
Bakit mo inuuna pa yung church mo kaysa yung pamilya mo o kaya yung trabaho mo? Sabi po ng Biblia, seek ye first the kingdom of God. Ano? Meron na po ba tayong ganong katwiran? Meron na po ba tayong ganong pag-iisip? Meron na po ba tayong ganong pag-iisip o kaya pundasyon sa ating buhay? The first mark of maturity is you are rooted in the Word of God. Number 2, the second mark of maturity is you value unity. You value unity. Pinapahalagahan mo na ang pagkakaisa. Ibig sabihin, hindi ka lang observer, hindi ka lang isa sa mga crowd, nakikiisa ka. That's what you call unity. Mga kapatid, makikita mo na nagmamature na yung Kristiyano pag nakikiisa na sa mga gawain. Ang sabi ng Ephesians chapter 4 verse number 3, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Sa Tagalog, meron ba tayong Tagalog? Wala. Hindi ko na ilagay yung Tagalog. Next year ko na po ibigay yung Tagalog sa inyo. One of the clearest signs of spiritual maturity is when you fight for unity, not each other. Kung nag-aaway-aaway kayo, maliit na bagay, pinag-aawayan. Napaka-mature, di ba? Alam nyo, sa church, may mga pumapatay ng pagkakaisa. Gusto ko lang sabihin to para maging aware kayo. Ang una na nakakasira ng pagkakaisa ng katawan ni Kristo ay self-centeredness. Ang ibig sabihin ng self-centeredness, hindi po niya kayang ipagkaisa ang kanyang sarili o buhay doon sa pangkalahatan sapagkat ang iniisip niya ay sarili niya lamang. Ito po ay isang ugali na kultura kung tawagin, kanya-kanya system. Di po ba? Yun, problema mo, may problema rin ako. Kaya, problema niya, anong tawag dito? Mind your own business, kud your own galis. Di ba? Kung ganun po ang church natin, walang mangyayari. Walang global ministry na yan. Pero pag nakita mo yung mga men, nag-iisip, how can I help? Anong may tutulong ko dyan? Mga kapatid, if everything is about me, mine, and myself, you are showing immaturity. Kasi iniisip mo, me, mine, myself. Can I tell you something? The church does not exist to make you happy. The church exists para i-honor ang Diyos. Doon tayo magkaisa. Hindi po nandito ang church para sa'yo, para maging masaya ka, para i-cater ang gusto mo. Hindi po. Nandito ang church para i-honor at purihin siya. Makiisa ka naman. Kaya kanina, itong mga ushers, tinawag ko sila. Sabi ko, ang gusto ko na makita ng ating Panginoon sa church natin, pag tayo nagsimula ng service, maramdaman mo na ang church may spirit of worship. Di ba? Siyempre, kung ang iniisip mo, nandito ka, problema mo lang, wala kang pakialam na dapat lahat tayo nagwo-worship, pag nag-pray, nag-yes Lord ka, pag nag-preach, nag-amen ka, pag nagbukas ng Bible, magbasa ka, pag giving, may parte ka. Wala kang ganon kasi iniisip mo, sarili mo lang. Nandito ako, pero sarili ko lang ang iniisip ko. Listen, we are here to worship and honor God. Kaya you must have the spirit of worship. Amen po. Okay. Agrong nga ti church no kinayang kayat kakabsat. Walang mangyayari. Ayaw makiisa eh. Sana po, wala tayo dun sa grupo ng mga Kristiyanong ayaw makiisa.
Sana po kasama tayo doon sa mga grupo ng nakikiisa. At lalong huwag kayong sumama sa mga grupo na pagdating sa pastor, pinagkakaisahan. Tatlo yan. Pinagkakaisa ng pastor, nagkakaisa sa gawain, at hindi nakikiisa. One of these groups, that's where you belong. Kasi kung hindi ka naman nakikiisa, na wala ka namang laban kay pastor, ikaw yung grupong ayaw makiisa. Bakit ayaw mong makiisa? Self-centeredness. That is not a sign of maturity. When you thought you can now think for your own self, but you don't know how to cooperate, you are not maturing. In a growing church like this, alam niyo ang kailangan? Members na nakikiisa. Amen po ba? Pangalawa, na pwedeng sumira ng ating unity, gossip. Paborito to ng social media. Anong latest? Alam nyo, meron akong tip sa inyo. Piliin nyo, be selective with your circle of friends. If he can gossip to you, he can gossip about you. Kung kaya niyang magchismis sa'yo, kaya ka rin niyang chismisin sa iba. Pero dapat dito sa HBBC, walang gossiper. Kung may mga members tayo, ang pangalan Marites, pero dapat walang ugaling Marites. Nabubuo ang mga gossiper. Noon, mga kapatid, mahirap mong mahanap ang mga gossiper. Kasi nagtatago yan pag nag-uusap. Lalong mas mahirap ngayon kasi may group chat na sila. Naging social ang mga Marites ngayon. May group chat na. Select people who will not just come to you because they have the latest information. Alam niyo, sabi ng James chapter 3, verses 7 to 8, ay ganito po. For every kind of beasts and of birds and of serpents and of things in the sea is tamed. Alam niyo yung tamed? Pwede mong mapaamo and hath been tamed of mankind. Pero, yun daw pong tongue can no man tame. It is unruly, evil, full of deadly poison. Kaya, mga kapatid, dito sa HBBC, wala dapat ang gossipers. Pangatlo po na pwedeng makasira sa unity ng ating church, unforgiving spirit. Ayan. Hindi kayo pwede, hindi nyo kayang magtinginan. Kasi galit kayo sa isa't isa. Hindi mo siya kayang ngitian. Ngiting aso lang ang kaya mong gawin. Mga kapatid, unforgiveness breeds bitterness. Kahit nakangiti ka pa, kung meron kang hindi pa napapatawad na kapatiran, may dala kang bitterness. Ngayon, bitterness poisons relationship. Maliwanag yan sa Hebrews chapter 12. Lest a root of bitterness spring up upon you, thereby defile many. Ang sumisira sa relasyon ay itong bitterness. Ngayon, pag nasira ang relasyon, a poisoned relationship divide churches. Nakita niyo mga kapatid, yung sequence? Una, nasaktan ako sa'yo. Pangalawa, hindi kita kayang patawarin. Next, hindi tayo mag-shake hands.
Pag dyan ka daraan, dito ako sa kabila. Buti nga pag nagkita kayo sa supermarket, maluwag ang supermarket, ito, isa lang. Maliit lang itong kapilya natin. Anong mangyayari ngayon? Ramdam ang hindi magandang relasyon. Kahit ano pa ang sabihin mong dahilan, isa lang ang ugat, hindi ka marunong magpatawad. Alam nyo ba na maraming tao, weakness niya yan, hindi marunong magpatawad. Baka po sa inyo, baka may mga away-away dito. Hello? Meron ba sa inyo nag-away? O nagpasentro? Are you listening now? See that? Gusto kong sabihin sa iyo na ang pagpapatawad ay hindi po preference. Ibig sabihin, patatawarin ko kung gusto ko. Ay hindi. Kung Kristiyano ka, forgiveness is not a preference. Forgiveness is not a suggestion. Yung bang, kung gusto mong maging masaya ka, magpatawad ka. Hindi po siya suggestion. Forgiveness is a command. Kaya kung hindi ka nagpapatawad, dalawa ang kasalanan mo. Unforgiving ka na, disobedient ka pa. Ano pong nakalagay sa Ephesians 4:31-32? Let all bitterness, pambihira naman, inuna pa talaga, and wrath, and anger, and clamor, and evil speaking, be put away from you with all malice. Utos yan. Sabi ng Biblia, alisin nyo ang lahat ng puot, galit, at kapaitan sa inyong puso. Tanggalin ninyo. Pastor, ganito, nagkasala sa akin. Alam mo, sabi ng Bible pagdating sa forgiveness? Ganito yan Sabi nga niyan, Panginoon, ilang beses ba naming patawarin yung kapatid na nagkasala sa amin? 7 times ba? Para dun sa nagtatanong, malaking bagay yung 7 times So siguro, ang ine-expect niya, sobra ka naman 7 times, kahit 3 lang. Pero sumagot ang Panginoon, kontra doon sa kanyang ine-expect. Sabi niya, anong 7 times? 70 times 7. So yung tao, sabi niya, di ko kaya maging Kristiyano. Kristiyano ka? Kaya mo bang ipamuhay ang Christian life mo? Kung gusto mong ipamuhay ang Christian life mo, anong gagawin mo? Forgive others. This is probably isa sa mga problema ng Pilipino. Kasi po, madamdamin ang Pilipino. Anong ugat ng pagiging madamdamin ng Pilipino? Yung mga pinapanood nating drama. Ang corny-corny. Pero paborito mo yon, series pa. Saka mo dinagdagan ng mga K-drama at kung ano-ano dyan. Kaya naging masyado kang emotional. Konting bagay lang, ang laki sa'yo. Hindi ba? Mga kapatid, start today anew in your life. Mga kapatid, listen, do you realize that when you release that bitterness, when you set that person free from your bitterness, you are not setting him free. You are setting yourself free. Akala mo siguro, pag sinisimangutan mo yung tao, lalo siyang masasaktan, lalong sinasaktan mo ang sarili mo. Tingnan nyo nga, kasi nakasimangot yung iba sa inyo Hello? Are you there? Tignan nyo nga yung mga katabi nyo kung kaya nyong tignan ng mata sa mata. Eyeball to eyeball. Okay nga. Mga kapatid, hello there? Biruin mo yan. Unforgiving spirit. You see? Listen, hindi lang po utos ang forgiveness. Ang forgiveness, mga kapatid, ay isang reasonable na bagay. Pinatawad ka ng Panginoon sa lahat ng kalokohan mo, kasalanan mo. Tapos ikaw,
Nasaktan ka ng iba, hindi ka marunong magpatawad. Pambihira ko. Parang katulad mo yung parabola sa Biblia na pinatawad ng mga utang. Sino po sa inyo ang gusto nun? Hello? Pinatawad ang lahat ng utang. Paglabas, alam mong ginawa? Hinanap niya yung mga nakautang sa kanya, kwinalyuhan niya. Magbayad ka o hindi, papakulong kita. Nagalit nung nalaman nung taong nakautangan na. So, pabira tong taong to. Pinatawad ko ang kanyang utang. Hindi marunong magpatawad ng utang sa iba. Ipabalik nyo yung lahat ng utang niyan at ipikulong nyo yung taong yan. Mga kapatid, forgiveness is not only a command. You have to do it because God has forgiven you as well. Masasabi mo lang na nagmamature ka na pag makasalubong mo yung taong nakasakit sa'yo ng damdamin, pero kaya mo siyang kamayan at ngitian pa, kumustahin at ipag-pray, palipitampay, pagpletem nga agawid, sis. Pero kung nagkasalubong kayo, halatang halata, galit ka talaga, nasaktan ang loob mo talaga. Kumusta, brother? Kastoy lang. Halatang halata. Di ba? Kasi alam mo ang taong bitter, gusto niyang ipakita na nasaktan siya. That's immaturity. Oh, mga kapatid, many struggle in forgiving others. Amen po ba? Bitterness defile. Alam yung defile? Ito yung, kumbaga, makasisira dahil meron siyang elementong dala na yung elementong ito sisira ng magandang pagsasama. Kaya alisin niyang unforgiveness at bitterness. Masamang elemento yan sa ating komunidad, sa ating church. Satan exploits unforgiveness to sow division. Kaya sabi ng Bible, we are not ignorant of the devil's devices. Ano po ang device ng dyablo? Ayan, bitterness sa isa't isa. Meron po ba sa inyo rito, bitter sa akin, dahil natatamaan ka sa preaching ko? Pasensya ka na, hindi ko alam na bitter ka sa akin. Pero patawarin mo na yung sarili mo. Amen po ba? Lalong-lalo na kung nag-preach ako dito. Alam nyo ba, ng church na to, ang ating disiplina, dapat tayo maaga. Kasi po, sa trabaho, hindi kayo nalilate. Tapos dito nalilate kayo. Wala naman kayong hiya sa Panginoon. Tapos eksakto simmangput ka, Dumating kang ganon. Tuwapanat si Pastor Proby ng ganon. Ay naku, ewan ko lang mga kapatid. Talagang mapapahiya ka sa sarili mo. Magagalit ka, di ba? Pero yun ang ginawa mong dahilan para hindi ka na nag-grow. When unforgiveness reigns, unity is lost. Worship is hindered. The spirit is grieved. A mature Christian will say, I will not allow this person who hurt me to hinder and destroy our unity in the church. Alam mo, ang taong mapagpatawad po kasi, kung bakit siya mature, mas maluwang ang kanyang understanding. Luwangan po natin yung ating understanding. Hindi po yung galit ang palakihin, yung pangunawa ang dapat palakihin. You know, forgiveness does not ignore the sin. But you do not allow bitterness na sumira ng relasyon sa loob ng church. Amen po ba? Ayan, unforgiving spirit. Number 3. Ano yung una na mark of maturity? Rooted in the Word of God. Number 2, you value unity. Number 3, you are active in ministry. Nagmamature ka if you are active in ministry. Tingnan niyo po sa Ephesians 4:11-12. Sa Tagalog, ganito ang sinabi. At pinagkalooban niya ang mga iba ng mga maging apostol. At ang mga iba'y propeta. At ang mga iba'y ibanghelista. At ang iba'y pastor at mga guro. Sa ikasasakdal ng mga banal
sa gawaing paglilingkod sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. Ganito po ang sistema ng Panginoon sa atin bilang church. Si pastor daw ay gagawin kang sakdal. Alam niyo yung ibig sabihin ng sakdal? Perfect, equip. We will teach you. We will equip you. Parang, syempre, mahirap mong gawin ang bagay pag hindi mo alam. Ganun yon. So we will teach you. Bakit? Inihahanda ka namin sa paglilingkod. Sapagkat pag ikaw ay naglingkod, nakakatulong kang palakasin ang katawan. Ganito po kasi ang concept ng ministry. Pakinig maigi. The biblical concept of ministry, mga kapatid, is this. Ministry is helping others grow. Yan ang ibig sabihin. So I am maturing. Pag ang isip ko, I will help others grow. Kung wala ka pa sa isip na tutulong ako, sino kayang pwede kong tulungang mag-grow dito? Wala, immature ka pa. Pero pag nagkaroon ka ng isip, I will now help others. Parang, for example, si Engineer Asidera, kagrupo niya itong si brother, anong pangalan mo kapatid? Jonald. O, tumayo ka nga. Nakatayo ka na. Ayan. Kagrupo niya si brother Jonald. Ilang taon ka na, brother Jonald? 42. Pero mukhang 24. Di ba? Ayan. Si brother Jonald, foreman. Mahirap na tao. Foreman. Siya po ay foreman, nagkokontrata ng mga construction, ganyan-ganyan. Siyempre, may mga kasama siyang tao, karpintero, sa construction. Etong si engineer, pagka nag-fellowship silang grupo, laging kinukwento ni engineer. Alam nyo, pag kami sa construction, kada Lunes, nagba-Bible study ako doon sa aking mga kasama. Sinishare ko yung gospel, yung mga pinipreach ni pastor, ang gaganda. Binabahagi ko yan sa mga kasama ko sa trabaho. Challenge niya ngayon si Brother Jonald. Ngayon, ito namang si Brother Jonald, di ba? Tinanggap niya yung hamon. Kaya, nakatatlong beses na po si Brother Jonald na nag-conduct ng Bible study niya doon sa kanyang construction. Anong tawag doon? Nag-mature. Kasi hindi na lang po siya tumatanggap ng magandang hamon, kundi ginagawa niya na rin sa iba. Hindi lang siya tinulungang mag-grow, he is now helping others grow. Alam nyo, dito sa church, babalik tayo dun sa una, pwede namang sarili mo lang ang iniisip mo eh. But that is a sign of immaturity. But if you would like to be a growing Christian now, you begin to think, who can I help to grow? Because that's what ministry is like. Educated ka, wala ka namang tinuturuan. Di ba? Hindi ka matured, informed ka lang, pero hindi ka pa matured. Maliwanag sa Biblia, Hebrews chapter 5, ye ought to be teachers. Ibig sabihin, hindi ka lang dapat tagapakinig, dapat tagapagturo ka na rin. Now, let me point this thing out. Ang iba kasi, akala ninyo, ministry is only for the few. Not few. Tugaw. Few. Akala ninyo, ministry is for the few, meaning, pang ilang tao lang. Can I tell you something? Ministry is for all members. Hindi ka nag-i-involve sa ministry dahil kailangan, kundi nang gagaling sa isang mindset, parte ako ng katawan.
may dapat akong trabahong gawin because I'm a part of the body. Ministry is not just for the few. It's for every believer. Believer ka? Member ka? Para sa'yo ang ministry. At ikaw ay para sa ministry. Kaya kita pinapangaralan, kaya kita tinuturuan upang gawin kang sakdal. Para sa ano? Para gawin mo ang ministry. Ngayon, sa kabila ng pagtuturo ko sa'yo, hindi mo pa rin ginagawa ang ministry. That is a sign of immaturity. Merong pumipigil sa inyo na maling kaisipan. Malamang ang kaisipan, akala ko kasi ang ministry para lang sa kanila lang. Akala ko hindi para sa akin. Para sa atin lahat. Amen? Because you are now moving from an spectator to a servant. Ano pa? Ministry is filling a need. Ang ministry po, meron kang pupunuan na pangangailangan. Nagmamature ka pagka naisip mo yung pangangailangan ng church. At sinabi mo sa sarili mo, gusto kong makatulong dun. I would like to help. I would like to help. Mga kapatid, isipin nyo, kung 200 miyembro, walang pakialam, hindi lang po tayo magkakaroon ng apathy dito sa church. Walang mangyayari sa church natin. Alam yung apathy? Walang pakialam. Andyan lang. Tapos ang Kristiyanong walang pakialam, kung minsan, matigas ang ulo. Kasi pag sinabi mo, dito ka, dito ang gusto ko eh. Alam mo kung bakit? Kung gusto niya, wala kasi siyang picture of the ministry. Parang ikaw ay magulang, sabi mo sa anak mo, gawin mo to. Sabi niya, gusto ko itong gawin to eh. Hindi niya iniisip yung pamilya. Kaya mga kapatid, let us mature. Wag mong antayin na bigyan ka ng title na deacon o bigyan ka ng title na usher. Pag may nakita ka ng dumi dyan sa baba, pulutin mo na. Ang Kristiyano pag nagmamature, hindi siya nagmamadaling umuwi. Hindi yung closing prayer, nandun pa lang sa, Panginoon, salamat sa mensaheng ito. Nandun na sa sasakyan. Ibig sabihin, kapatid, wala kang pakialam sa church kung anong nangyayari at anong ginagawa. Pumunta ka lang na para kang bisita, bumisita ka lang at umalis. Wala kang sense of obligation. Wala kang sense of responsibility na, teka, membro ako rito. Dapat may tutulong ako ha. Hindi. Panginoon, salamat po sa mensahe. Andun na sa sasakyan. Pag amen ko, nandun na sa tindahan. Mabilis pa sa 4:00. Pero pag alam mo, pag nagmamature ka, teka, wag mo na akong umuwi. Kakaiso na, linggo lang ako nakakahiya pa sa Panginoon. Ako na yung late na dumating. Una pa akong umuwi. Anong klaseng Christian life to? Nakakahiya. Di ba? Late ka na dumating, ikaw pang unang lumabas. Wow ka talaga. Hello? Pero isip mo, pambira, late na nga ako dumating. Kahit naman sanang late naman akong umuwi. Tulungan ko yung mga usher. I-fix yung upuan, pulutin yung mga kalat, yung mga laman ng trash bin, repetit di dyan, talian ko na yan at ilagay doon sa pinaglalagyan nila para pag Lunes, general cleaning, itatapon na lang sa basura. Tignan ko nga sa CR kung malinis na. Hindi ba mga kapatid? Pag uwi mo, nakailaw pa yun, Hindi yung umuwi ka, hindi mo alam, may naglilinis pala after service. Paano? Hindi pa tapos ang prayer, nakalabas ka na. Paano mo malalaman? Kasi immature. Wala kang concern pa Wala pa sa'yo yun Hindi pa umakyat sa isip mo yung ganong kaisipan. Bakit? Pinipigilan ka ng self-centeredness. Masakit na salita yon. Pero pag inamin mo, it will release you. Amen po ba? Ministry is blessing others for the good of the church.
So nakita niyo po, pagka tinulungan mo, natulungan yung tao, lalakas ang buong church. So look at the effect. Una, nagkaroon ako ng sense of responsibility. Next, I begin to help you. Now you become strong. What happens to the whole church? We all become strong. Diba mga kapatid? Ay ang mga bisita natin, mga new believers, naku, madaling mag-grow yan kung may pumapansin yan dyan lagi. Hindi. Matagal kang miyembro. Again, it goes back to that mind. Ano bang meron sa isip mo? Ba't ayaw mong pansinin ang ministry? Ayaw mong tumulong? Ayaw mong tignan? Diba? Wala. Self-centeredness yun eh. Pero pag sinabi mo, teka, biran, tamaan ako sa preaching ni pastor, tama yun eh. Bago ako umuwi, kamayan ko nga yung mga bisita. Yung mga bisita nga, pakitaas nga ng kamay. Tumayo nga yung mga bisita namin. Tumayo. Yung mga bisita, sa mga churches, tumayo kayo. Tumayo. Ayan o. Sa Dingras, may bisita sila o. Ayan o. Ayan. O. Tignan nyo na yung mga mukha nila. O. Amen? O. Thank you very much. Puntahan nyo yan mamaya, kamayan ninyo. Oh, thank you for coming, ha? Thank you for coming, ha? Thank you for coming. Sir, taga saan ka? Brad, taga saan ka? Sis, taga saan ka? Ministry is blessing others for the good of the church. Amen po ba? Oh, Hebrews 10:24, anong sabi? At tayo'y mangagtinginan. Oh, mangagtinginan. Anong sabi na magtinginan? Magtinginan tayo. Sige, magtinginan tayo. Sige, tingnan mo yung katabi mo. Magtinginan. Hindi lang po magtinginan ito na literal, kundi tignan mo ang pangangailangan ng isa't isa. Tayo'y magtinginan upang tayo'y mga udyok. Anong sabihin ng mga udyok? I-encourage sa pag-iibigan at mabubuting gawa. O, ano yung mabubuting gawa? Gawain ng Kristiyano. Encourage mo siya na gawin niya yung gawain ng Kristiyano. Brad, taga saan ka? Taga dito, Brad. Anong ginagawa mo pag prayer meeting, Brad? Wala. Gusto mo sunduin kita sa Miyerkules? Anong ginagawa mo? Ine-encourage mo siya sa gawain ng Kristiyano. Eh kung ganitong magpipris ako, tatamaan ka, tapos parang tatawanan mo lang. Wow, pinupundi mo ang Holy Spirit sa buhay mo, kapatid. Masyadong puno ka ng sarili. Mga kapatid, let us humble ourselves today. And this may be a soft-spoken preaching, but it's the Word of God. We are a growing church. My prayer, all of us will grow. No one left behind. Amen. Ulitin ko po. Gusto kong i-inform kayong lahat na hindi pa nag-a-attend ng prayer meeting. 80% ng crowd dito nag-a-attend na. Ikaw na lang hindi. Totoo yan. Sa Batak, 80% na nandito, pumupunta sa Batak. Ikaw na lang ang hindi. Huwag kang magpapaiwan. Ngayon, kung patitigasin mo ang puso mo, siyempre, ganito, ganyan. Mga kapatid naman, ikaw yung Kristiyano, ikaw yung miyembrong asset sa church. Ikaw yung talagang, pag pinag-pray ng pastor, Lord, itong kapatid na to, apaka-supportive. Ayaw mag-attend ng prayer meeting. Ayaw mag-attend ng... Kahit anong pukpuk ko sa pulpito, Panginoon, tingin-tingin lang sa akin yan. Hindi ko alam kung galit na nga eh. Kakaulit ko ng announcement, Panginoon. Pero, Lord, nakakatuwa yung membrong yun. May ganun? Wala, mga kapatid. So again, this is a church with a global ministry. Let us all grow together. What is the key? It's not only activity. It's maturity. Panginoon, marami pong salamat sa aming lesson ngayong umaga. Salamat, Lord. Hindi natatapos-tapos itong series namin ng maturity mula pa nung July. Pero salamat, Lord. Kailangan po namin ito. Panginoon, sana maintindihan ng bawat isa that the most important institution to you in this world is the church. Ito po ang agent mo to transform the world for Christ. Ang church po ang iyong headquarter, Panginoon. Kaya kami po ang inyong mga tao.
Help us to realize that this life on earth is only temporary. All the government made by men are only made by men. And all of these too will pass. Pero kami po bilang church will continue, Panginoon. Kaya tulungan po ninyo kami na pahalagahan ang church, na maging involved sa ministry, na magkaroon po kami ng puso na makatulong sa inyong mga gawain, Panginoong Diyos. Maliwanag po ang mga verses na binasa. I pray that you continue to bless our ministry. Looking forward, Lord, magsistart na po kami sa Italy, sa Portugal. Maraming salamat, Lord. In Christ's name we pray. Everyone says? Eto ha, pag ganitong oras, ang iba sa inyo ay lumalabas. Bakit po kayo lumalabas? At bakit po kayo pinapahintulutang lumabas pag ganitong pagkakataon? Hindi po upang kumain, kundi para umihi lang at uminom ng tubig. Kaya kung nagbaon po kayo ng pagkain, mamaya nyo po kainin yan, ha? That is our order and discipline. Mabisinak, di ka kumanamigat, sakbay ka nga imay. Hello, kakabsat? Kaya mamaya, pagkatapos ng buong service natin, pwede nyo nang kainin yung baon nyo. Pwede na kayong kumain, bumili sa mga stores. Go! May mga magpaparking pa dyan ng mga buko, fishball. Ano ba yung mga nagpaparking dyan? Dapat yung mga nagpaparking dyan, pinagbabayad ko na eh. Wala na ba sila? Ay, wala na. Ang pira. Di ba? Pero mga kapatid, we did not come here para magmerienda. Ito tayo para magsamba sa Panginoon. Amen po ba? So, sana po, pag sinabi ko, let's sing together, tatayo yan. Unti-unti, lalabas tayo dyan, di ba? Iihi lang po, iihi. Lalong-lalo po yung mga may problema sa kidney. Naintindihan namin kayo. Kung ihi kayo ng hihi, yung mga diabetic, ihi ng ihi yan. Ilagay nyo yung mga diabetic sa likod. Para malapit lang sila doon sa CR. Amen ba? Sinong diabetic na nasa harap ngayon? Ayan. Okay lang ba sa inyo nasa harapan? Tignan mo, diabetic nasa harapan, okay lang daw. Tira. Amen? I'm so glad. Alam nyo, nakikita nyo, nararamdaman nyo siguro, unti-unti, may nangyayaring maganda sa church natin. Mas nagiging maayos na tayo. Pag kumanta, ang lakas-lakas, yung mga nag-i-amen, buhay na buhay. Diba? Kahit hindi na iintindihan niya, nag-i-amen yan. Mga kapatid, listen, you have no idea kung ilang mga pastors at mga churches nakatingin sa atin at ang laman ng isip, sana magaya ko yun. Sana ganun yung mga miyembro. Hindi ko po sinasabi ito para ipagyabang. Just for you to know, hindi po ordinary ang training na aming isinasanay sa inyo. Ito po hindi lang basta training, tamang paglilingkod at tamang pagsamba.